Welcome back mga kapuso, ug it's best talk time na, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May butag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Alang sa ulahing adlaw sa 2020, makauban nato usab ang mobida sa upcoming GMA teleserye nga Ang Dalawang Ikaw. Walalain pa kundi si kapuso actor Ken Chan. May butag Ken and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. Happy New Year! Nako, 2021 na bukas. Kumusta ka? Mayang buntad po, attorney. Happy New Year po sa inyong lahat. Hello po sa inyo. Namiss ko kayo. Ang tagal nating hindi po nagkita, ano? Kaya nga, parang magandang pambunga dito for 2021 na ikaw ang Yes, panghuling guest namin ngayon 2020. How about your family? Po. Yes! Yun nga, gusto namin humingi ng update sa'yo dahil kahit may pandemic ngayon, parang meron kang pinag-ipunan naman or pinag-investan na business naman ngayon 2020. Tell us more about it. Sa mga bagong babies ko po ngayon na business po, yung gasoline station po and yung restaurant po na itatayo ko po. And sobrang, I feel so thankful and so blessed talaga na sa kabila ng mga nangyari, nagkaroon ako ng ganitong klaseng blessing at sobrang masaya ako and yung buong family ko sobrang happy for me. And yun po, I'm very excited. Sobrang excited ako na ma-share to sa mga kapuso natin. Ang saya. We're so happy for you as well, Ken. May papupuntahan na pinaghirapan mo sa showbiz. At ngayon, 2021, gaya nga pinaghahandaan mo rin ngayon ang bago mong teleserye. Please tell us more about this project. I'll be honest, kinakabahan talaga ako dito sa bagong teleserye namin, Ang Dalawang Ikaw. Kasi hindi po siya ganun kadali. Sobrang challenging po ng role na ibinigay sa akin. And again, sobrang happy po ako dahil nag-trust po sa akin ng GMA Network na ibigay sa akin yung ganitong klaseng role po. At isa sa mga pinapangarap kong role, ang topic po nito ay about sa mental issue again. And tulad po ng ginawa ko yung My Special Tatay, it's about mental health. And this one is mental health again. And this is all about DID o yung dissociative identity disorder. And a very sensitive topic. At marami sa atin ang hindi nakakaalam kung ano ba ibig sabihin ng dissociative identity disorder o yung multiple personality. At ipapakita namin dito sa teleserye na to kung ano ba yung pinagdaraanan ng mga taong merong DID. Yun. At dahil last day na ngayon at 2020 and we're going to welcome a brand new year, ano ang mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao? Yan po, mga kapuso na nandyan sa Mindanao. Unang-una po, maraming salamat po dahil sa kabila ng mga nangyari noong 2020, hindi po kayo bumitaw sa amin. Ramdam pa rin po namin ang suporta at pagmamahal po ninyo sa aming lahat. Merry Christmas and Happy New Year! Happy 2021 mga kapuso! Yeah. Thank you very much, Ken. Happy New Year as well. Merry Christmas and Happy Holidays. Thank you po, attorney. Salamat po. And that was kapusong Ken Chan. Chill lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.